Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ng lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin
ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at sa paniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ng idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito'y nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, at iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinibigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin ta po. O malugod, ang mapagpalang ipa. Muna po walang pupus pa salamat ke po ke ka. Ginooy ni po yung kekeng masayang kayabakan. Miras na naman po yung kekeng sabat. Ginoo makanyang kepong misasan metong magaral, lalong-lalo na karingke kang kaburian. Ginoo sana po makanyan mo kepong lalong gabayan. Ginoo pasalamatan da ka po karing pagkalub mong biyempong sikanan ke kami. Sana po ngining oras sa iti
makanyan mila sana pong agawaring keking tungkulan. Ginoo, ngening miti pong kami, ike pong anak mo, sana po, o ining keking kapatid na pinili mo ka rin dakal. Ginoo, sana po, dinan me pong lalong sikanan, dinan me pong kabyasnan bang kanita Ginoo, makanyano pong ibalita retang pasabi mo bat keka. Ginoo, ngening oras sa iti, miras ke pong payapa kening keking santuario, sana po Ginoo makanyang keng, malawot malapit makanyan mo ke pong tinipon, sana po Ginoo po atang magsukubli kami, makanyang ke sana pong magbalik payapa. Ginoo, ninuman po yung ating bitbit kapanandaman. Ginoo, sana po makanyan mo nga pisan lihim karing mayupaya mong gamat. Sana po dinan mo keng lalong sikanan bang kanita makanyang keng mga sadyad karing kekang kaburyan. Igpang banal ngayon oras sa iti. Sana po, ang gana po karing aldoming daratang. Ginoo, mila po kamalayan makanyan mila pong pakisabing mayap keka. Ginoo, akadyosan mila naman sana pong alang kasasagkulan. Ginoo, dakal pong dakala salamat o reni puring kekeng di mo ta panalangin. Sana po tanggapan mula. Makanyan langan sana pong miras mabang lungayin king kekang banalayarapan. At tanggapan mineman sana po itang kekang pamipala. At king kekang lugod sana po yung magaring kayabi ni hanggang wakas. Yan nasa po salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutungan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at bawat pangyayari at ang umaayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat ng bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na sangkasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad.
kasakitan, masusubok ya ingke kayong kasalpantayanan. Mayayakit ing maragul akapibabatan ating tune tetagan ampon katapatan. Nune nga na eyo kakalingwan, ibili yung tula, ing nanuman subok, agle adaratang kingkekong biye. Uling nung manatili ko king Diyos, ing patnubena, ampon lugod na, manatiliya naman kekoman. King lugod, ampon nupaya, nitang mayupaya, ke kayuyang tanggapan. Salamat King Diyos, at kekong sabla-sablang dinatang disan kilubnaniting santuario King Aldo Waiti pasibayo mira siya ing Aldo ning pamanyamba at pamipuri King lagyuning Ginoo, tuluta na sanitang mayupayang Ginoo, ing mirinan kayong katatagan, ampon kapibabatan, ikong sablang atiyong makirandam, kareting kayang banal akautusan. Banting upayang alang malili, king ati yung dalan ake kayong tutuntunan. At makanyan kayong misadsad king lagyuning kaligtasan. Pablasang likas king tao at sangkap nening biening tao, ing daratang ing mialiwang kasakitan kapag subukan king biening tao. Banting upayang iti masukadya matugunya nung nuanti katibe katatag ingke kayong kasalpantayanan. Pablasang ing taong darapat king kaburyaning Diyos, deti masusubukla, banting upayang mayakitya nung darapat lang maragul akapibabatan, ampon tetagan king karelang kapanwalan. Lipat na ning karelang pamanlakad, king lagyuning kapamintuan, pupusanan de itang krus ning Kalbaryo. Dapot ela gugulot king aral akarelang aramdaman. Uli na pablasang mitanam karela
itang kabiasnan. Dapat king oras sa iti, dakal ke kayong ingati yung menandaman, kingati yung panahon ning dimlayo. Dapat iti meging sangkan banting upayang eyuwagang panan, itangke kayong katungkulan, uling kabaluan nyo. Iti yaing mabilog yung katungkulan, ingigalang ye ingaldo ning sabatiyo. Dapat nung daratang ya, at mirarakayan kayong king layuning kasakitan, kapanandaman, o mialiwang kapagsubukan. Iti kaya kaburyanan ng Diyos. Pablasang nung suryan yung talastasan yung pag-aralan yung iti metong yang munye katatagan king metong nga taong mikiatin ng kainan nung iti daratang itang kasakitan. Lonyongin niringke kayong kapatid, ang masasabing atsu ketang bili daretang pangpang, gilid na nitang dagat, gilid na ning dalan kareting bundok. Nung daratang ing kapanahunan ning oran, mumuna lang diling misasakitan. Mumuna lang diling manandaman. Dapat isipan dang kingati kaniting kabagayan, detang ganap akabyasnan, ngarang mga mano, peboreno ni tanggin. Eno kaluguran ni tanggin. Matulid kaya iti, at kaburyana kaya nitang Diyos, ing tao susubukan eh. Mumugit king mesa, baslayan maing kasulatan. Ing kabyasnan ang makayapag, kaya kayuyang pakiramdaman. King Jeremias 17:10, kaya kayuya yampang. Jeremias 17:10. Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip. Aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kanikanyang lakad, ayon sa bunga ng kanikanyang mga gawain. Salamat kingati yung kabyasnan, amiya pagkekongan. Pag-aralan yung, talastasan yung, ing pamangan amiya pag-arapan. Nga naningke kayong maramdaman, ing Diyos magsiyasat iya, karembalang isip yun. Susubok ya, karembalang puso yun. Banting upayang mipabalo, ing lakad na ning balang tao.
uling inti kaniting kabagayan, karinya masusukat, nung nano ing malyari ng ibunga, nung misasakitan niya, ing balang tao. Pablasang, nung masusubok laring balang tao, kanita ing Diyos, manyo kadya. Nung nagawa ning Ginoo, inganti kaniting kabagayan, makanano ng akit karing balang talasuyo na, nung iti darapatla king kayang kautusan. Makanano ng akit, nung nuwan ti karagul, ingke kayong kapibabatan, nung ngayo danasan, itang lagyong kasakitan. Makananuyang mabatyo, ingke kayong katatagan, kingke kayong kasalpantayanan, ay anantok nang, ay tuturo na inganggang kabanalan. Kinguli na niti, lawenye i Kristo, king kayang pamagkasakit ket isulit, kapamilataning kayang kasakitan, apepakit, mi pakilala at mi pabalo, ing kayang lagyo. Kinguli na niti, makanyan mo naman kekongan, baka yung mirinan katatagan, anti mo i Kristo akayang depatan. Dapot nga na, ibili yung tula, ing nanong mga subok adaratang kingkekong biye. Kapamilatan nitang kasakitan, ake kayo daratang, at manatili kayo, king kayang kabyasnan, ing Diyos man, manatiliya, ing patnubena, ampon lugod na kekongan. At eyo kakalingwan, nga na, makyabe ko kanako, king kasakitan, ampon kapibabatan. Antimong metong amayap akawal ng Kristo. E buko ding taong kakilala ne ing Ginoo, king lagyo na, e buko ding tao, ing pakyabayan e ing Diyos, king uli na ning katimawan. Nune, ninuman bisang tuki kagulutan ng Kristo, nga na, payalyan niya ing sarili yung kaburian. At pusana niya, ing krus, aldo-aldo. Dapat, kingke kayong pamanlakad, pamaminto, king lagyuning Ginoo. Pilit nang ipanabilin kekongan, nga na, eyu ibibili, libutad ning dalan, ing krus ake kayong pupusanan. Banting upayang, payalyan niya, ingke kayong awos, king lagyuning Ginoo. Pablasang, tutong makalunos,
ingati yung kabilyan ng balang taong ginulot kingkayang pangayawos. Akay ba't na nga kilala, abalo ing sablang kautusan ampon kapamintuan, iti kayayang gulutan ampon lakwan. Kinguli na niti, ninuman darapat, king kayang kapibabatan, nanuman ingagle adaratang, kapanandaman kasakitan, kapag subukan, manatili sanang ating tibayan, ating tetagan, ingke kayong kapanwalan. Nga na magsaya kayo, ngening mi pabalo, ing kayang ligaya, bang tumula kayo, kitang ganap atula. Kinguli na niti, o yaning panahon nyo, e balo ingaldo daratang. Dakal alulam ing lumabas ke kayo. Manatili sanang ating tetagan, ingke kayong kabilyan. Kontoro sana matutugon, ing balang ke kayong kasarilinan, lalo kayong lalapit. Lalong maging matigik, ingke kayong pangatalan. Mapagsadya kayo, maglame kayo. Ulinging panahon nyo, tutong makalunos nung akit yun. Mingat kayo karing balang dapat yun. Pablasang ing diablo, ati yung makayabang lalaweya, kareting pusong ating kainan. Alang kabyasnan, manatiling ating kamangmangan. Uli na pablasang, nungkot nanda kayong, waman, at yu kayo kilob na niting santuaryo. Makirandam kareting banal ng kautusan. Ganap itang kabiasnan ati yung miyapag. Dapat ing tutuna. Ikongan manatiling ating kainan. Kabalwan nyo nung nano iti, nung daratang man iti, baluyo sanang paglabanan, baluye sanang kontrolan, ingke kayong kasarilinan. Baluyo sanang ipakit itangke kayong katatagan, kinguli na ningke kayong kasalpantayan. Mubukod, ingginu kakilalayo, king kayang lagyo. Nanong kabaldugana, ning kabiasnan ang pompa magpagalyo. Nung malang mayayakit, apa magbayo, king pangataw yun. No karinya itang kapibabatan, no karinya itang katatagan,
kingke kayong kapanwalan. Kinguli na niti, ing balang sarili yu, kakilala yu. Kailangan ingaw sanda kayo tunggal-tunggal, banting upayang mi pabalo nung no ka rin ingke kayong kainan. Kinguli na niti, mapagpasalamat kayo. Ketang metong nga Diyos. Makanyan mo naman kareting ati yung dinatang, kapatad yung magdulap karagdagan king karelang kabiyayan. Ganap sanang ay sulod yung itanggayak ng Kristo. Ngening atin ng kabyasnan, ing balang kasarili na niyo. Dakala salamat, kingati yung pamamuntayong, pamagpagalyo, pamagtalagayo, keting eskwelahan ng biye. Tulutan na sanitang mayupayang Diyos, ing mirinan kabaldugan ampon pakinabang, ing balang gasgasda, ning balang ke kayong betis. Tune pinsanang mirinan lang sikanan ampong puwersa, ding ke kayong kasarilinan, kapamila tanda nitang pamakirandam yung kareting kayang kabyasnan. Dapat, deti, mirinan mong kaganapan, nung ingbalang katao, mayakit at may pakilala, karing kayang mabanglong dapat. Pakatandanan nyo, kingulinan itang kasakitan, masusubok ingke kayong kasalpantayanan. Mayayakit ing maragul akapibabatan. Ampon tetagan kingke kayong kapanwalan. Nune, iti ibili yung tula ing nanumang agle adaratang kingke kombie. Pablasang itang pangako nitang Diyos, nung noya karinla naman det ang ati yung tapat, ameno paran king lagyuninggin. Nung manatili ko king lagyuna, ing Diyos man manatiliya kekongan. Ganap sanang midapukla, ing ati yung pamangan, karengke kayong lunanan. Tutok nang king ati yung pamanalangin, pamangulay. Maging dingke kayong kapatad, ayati yung makarate, no karin laman, ati yung kabilyan. Pilit yung iyabe, kingke kayong karamod. Ing Diyos malugudya kekongan, iti pakatandanan. Sana ing balang metong, miki atin niyang ganap akabyasnan ang magsiyasat, manalastas, kareting ati yung miyapag, apamangan harapan. Pasibayong, ing lugod ang ponsaup na nitang Diyos, at ing patnubena ning Espirito'y Santo, lakwan danakay.
Magandang umaga po. Una po sa ating mahal na Panginoon. At siya po ay binigyan po tayo ng lakas. At ngayon po ay naririto tayo upang makapaglingkod sa kanyang kagustuhan o sa ating mga tungkulin. At ngayon po, mayroon po tayong masasabi nating kapatid o mga bisita na nanggaling pa sa ibang bansa. I hope galing po ng Amerika. You understand Tagalog? No? You understand? I welcome you, my brothers and sisters, in the glory of God. You are still here and you hear the presence of our Lord and the guidance of our Jesus Christ. The Holy Spirit will give a message. So I think you understand what he said. Although Kapampangan, I know you understand Kapampangan, but you cannot speak Kapampangan. I'm okay. So thank you very much, brothers and sister. And keng katamo pong kapatid din Kapampangan niya. From Hong Kong, nepa. So, then nga pong kapatid tamong at yung ni mig-present, aking kakatamong pamagaral, maya payabak po. So, mayroon po tayong tema na nakaanda ngayon. Yung tema po natin, katatagan sa kahirapan. Nepo, ini po, katatagan keng kasakitan, keng Kapampangan. So, itamo pong magaral. Alay po tayong kakatamong speaker. Kaya kakatamo pong kasalpantayanan na iti, tinuturuan po tayo kung paano yung na magagawa natin para dun sa mga pagsubok na ating aarapin sa pang-araw-araw na ating buhay, ay binibigay po ang turo sa atin ng ating Panginoon para malampasan po natin yung mga pagsubok kahit po tayo ay gumagawa, tumutupad sa ating mga tungkulin. So ang ating Panginoon po ay nagkakaroon po tayo ng mga pagsubok na dinadahanan sa ating mga sariling buhay. No po. Pero ganun man po, ang mga pagsubok na ito ay ang nagbibigay din po sa atin ng katatagan. Sapagkat po tinuturo ng ating pananampalataya kung paano po natin ito maiintindihan ang mga dumadaan na mga pagsubok sa atin. So ito po ay karunungan din sa ating mga nananampalataya. Tayo po ay sinusubok po ng ating Panginoon kung saan po ang ating naintindihan o kung saan po natin magagawa yung ating mga tungkulin. Kaya po sana sa mga pagsubok na ito, wag po tayong bibigay, wag po tayong panginaan ng loob, kundi sana ang mga pagsubok na ito ay magagawa po natin na isang trials na po na dapat nating malampasan. Kagaya lang po ng isang nag-aaral, marami po na trials ang ating dapat danasin sa ating pag-aaral bago po tayo magiging ganap na isang tunay na mag-aaral. So sana po, kagaya po ng mga ating mga kapatid na nag-aaral sa ating eskwelaan po, yan po ang pinakamababang mga alimbawa. Sila po ay nagkakaroon po ng iba't ibang pagsusuri o test, pagtitest po, no? Kung paano nila malalampasan o kung paano nila naiintindihan ang kanilang pinag-aaralan. So, bago po sila matawag na kung isa man po itong inhiyero o isa pong teacher, sila po ay gagawa o magkakaroon po sila ng pagsubok. Kung 4 na taon po yan po ay kanilang gagawin. So, bago po sila matawag na isang ganap na teacher. Pagkatapos po nun, sila po ay mag-e-exam pa
bilang talagang sila po ay tawagin na teacher. So ganun din po sa atin, inaasa po tayo sa pang-araw-araw po nating mga gawain, tayo po ay sinusubukan. Kahit ang panahon po ay ganito, nasusubukan din po tayo, pero sa ating pananampalataya, nagiging matatag pa rin po tayo, na hanggang sa ngayon po ay gumaganap po tayo ng mga tungkulin natin dahil sa alam po natin na ito ay isang mga pagsubok lamang sa atin to. So nagbibigay po ng kalakasan ng loob sa atin to na hindi po natin pinapainaan ang ating mga sarili, kundi sabi nga po, never give up, sabi ng salitang Ingles, no? Kung sa trials po, wag po tayong bibitiw. Hanapin na. Kaya kapampangan niya, tamo po, milalako pag-asa. Datang niya po kay katamo, ing kanawan kay katamo. So, ngani po ngaldong ini, ing kay katamo pong tema na kasanting. Pero makanyan man po, alay po ing kay katamong kapatad na. So, dakal tamo po, magiging speaker. Although kareni pong kiratamong visitors, pwede la pong mag-share din ine po hanggang ditak mo pong mensahe, short message karening kiratamong kapatad Keti. So bakan taakit na lang naman kay katang kapatad Jaime o Koyang James ne po. Ya po yung anak na la po reni. So before po dinang ko pa mo pong oras din kay Babo. Bayo tala po din na orasan din kay Lalo. So, Brother Rod po, maluwa na yung makapainawo. Paninahin tayo pong mamaya message kay Katamo. Agpangkukin kay Katamong tema. Paninahin tayo po. Magandang umaga po sa ating mga kapatid, magulang, una sa Panginoon. Kung paano po ay tayo naman ay nagbata, kung paano tayo nagsakripisyo, hindi man po natin ang ating mga bayan, pamilya, upang sundin ang ating Panginoon, upang siya'y sambahin sa kanyang pagka-espiritu at sa katotohanan. Kung paano pong mayroon naman pong nakatakdang paksa sa ating pag-aaral, anong paano hindi po ako ang speaker ngayon. Nabigla nga po akong natawag. Pinag-aaralan ko pa nga lang po ang topic ngayon kasi hindi po ako ang speaker. Ganun man, ako po'y tumayo sa tawag ng Panginoon. Mahirap naman po nga hindi ako tatayo. Baka pag ako ang tumawag sa Panginoon, ako'y kanyang iindiyan. Ganyan man, sa aking pong paliliwanag sa aking magling pagkakaintindi sa ating topic. Ako po'y nahihirapan, nakabaluktos sa Tagalog, no? Ganun man, ating pong basahin ang ating tema sa unang Pedro 5:10. Bago po yun, talakayin muna natin yung sa 9. 9 muna po. Sabi po, na siyang labanan ninyo, matatag sa inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nasa sanlibutan. Ayun po, nabanggit po kung paano kung tayo dumadanas ng kahirapan, huwag mo nating isipin na tayo lang ang dumadanas ng pagsubok o kahirapan sa buhay. Marami pong paraan kung paano dumadanas ng kahirapan ng tao. Hindi lang po sarili na bagay. Saan po naghihirap ang tao o dumadanas ng kahirapan or trial na ating iisipin? Minsan po, sa material na bagay, di po ba? Sa isang mag-asawa, minsan,
walang pera. Yan ang pinag-aawayan nila, trial po yan. Ano po ba? Sa sakit, ang isang tao ay dumadanas ng kahirapan dahil sa sakit na dumarating sa atin. Ano pa po? Kahirapan na dulot ng kalikasan, nagawa naman natin. Ano po ba? Anong mga paano, nabanggit po ng banal na Batlaya kanina lang, na kung paano sa ating mga kapatid na yung mga nakatira daw sa tabing lansangan, tabing dagat, sa saan pa? Sa ilalim ng tulay. Kung ating pong titignan, mahirap po ang kanilang buhay. Tama po ba? Ngunit sila po ay nagtitiis na tinanggap nila ang kanilang buhay na ganoon. At kung minsan sa isang tao, maikli lang po o maliit lang po ang kanilang problema. Dapat, kung ating titignan, sa kanila ay maliit, ay sa kanila ay malaki. Kaya minsan po, sabi, ang liit lang ang problema niya. Ba't ginawa niya yung ganyan? Kung paano po sa isang bagay, sa atin po minsan kasi, dumadanas po tayo ng kainahan. Kaya ang maliit, minsan nagiging malaki. Itong bagay na to, kung minsan titignan po natin maliit. Pero pag tinignan po natin ito, malapitan sa ating mata, ito po yung may nagiging malaki. Di po ba? Ganyan po ang nangyayari sa ating buhay. Marami pong lunas o kasagutan sa ating problema. Kaya, hindi lang po yung sa pagtitiis, sa kahirapan, kundi lunas sa kahirapan, kasagutan sa problema ang ating hanapin. Di po ba? Kung paano tayo sa literal na bagay, kung tayo po'y nahihirapan sa ating buhay, tayo po'y magbata ng buto. Hanap ng trabaho. Hanap po tayo ng other source of income, hindi lang yung nagtatrabaho ka, daily, bayad ka ng daily, hindi po sapat sa yung araw na gastusin. Hanap po kayo ng ibang other source of income upang bigyan ng tugon, kasagutan ng ating kahirapan sa material na bagay. At ganun din naman kung sa nahihirapan sa pang-espiritual. Andito po tayo, magkakapatid. Pwede po natin lapitan ang ating mga kapatid na kung paano na dinanas na ang mga kahirapan sa buhay. Iba-ibang kahirapan sa buhay, lalo na po ang ating mga katandaan. Ano po? Na kung paano nagtagumpay sila sa anumang kahirapan sa buhay. Hindi po yung kala mo, pasan mo ang mundo. Na mayroon po kasi mayroon po sa atin kasi sa isang tao na mapagtiis sa kahirapan, sa problema, sinasarili. Na kung titingnan natin, ang kasagutan pala ay nasa tabi mo. Ang kapatid mo, ang kaibigan mo, ang asawa mo. Ano po? Minsan, sinasarili natin. Kaya nga po, always remember po ang sabi, there's no, walang taong nabubuhay mag-isa sa mundo. Kaya po na tayo nandito ako, nandito ang ating mga katandaan, kapatid, upang tayo'y magturuan sa isa't isa, magtulungan. Hindi po magpabigat sa isa't isa. Minsan, nagagawa pa po natin yan eh. Tama po ba? Kung paano, minsan, mismong sa kapatid, sa pananampalataya, kung bakit ito po, literal na kung nakikita. Kaya minsan, yung kapatid, hindi na nasamba. Trial po sa kanya, na hindi na siya nagsisimba kasi nakikita niya si ganon. Nakikita niya si Juan de la Cruz.
Kaya isipin po natin yung trial na yon sa ating buhay, hindi po siya ang ating sinusundan, hindi po siya ang ating sinasamba, kundi ang Diyos ang ating piniplease. Kaya kung tayo po'y makapagbata sa ganung paraan, maiwaksi natin yung bigat ng loob sa atin, ito po'y tayo magtatagumpay. Kung paano po nababasa lagi sa talatang San Mateo 5, kung atin pong babasahin yun, puro mapalad ang sinasabi. Mapalad. You are blessed. Sabi niya po. Atin pong basahin, mga kapatid, kung paano iba't ibang paraan, kung paano dumadanas ng kahirapan at pagsubok ng isang tao. Ngunti mo po yung mababang loob, kahit inuusig na, sabi po, ay siya'y mapalad. Sabi po, sa Mateo 5, umpisahin po natin sa 2. Sabi po, at binuka niya ang kaniyang bibig at tinuruan sila na sinabi, mapalad ang mga mapapagkumbabang loob sapagkat kanila ang kariyan ng langit. Mapalad ang naghahapis sapagkat sila ay aaliwin. Mapalad ang maamo sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapalad ang nagugutom at nahuhuhaw sa katuwiran sapagkat sila ay bubusugin. 7. Mapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahabagan. Ita po, nung makananong may basay, ing metong nga tao kung talaga pong atin pong yung mga katangian po na nabanggit dun sa San Mateo 2 hanggang 7, at ating babasahin pa, dagusan po, tuluyan nun, kung paanong mamanay ating tataglayin ang ganung katauhan ay ating pong mamanayin ang mga pangakong ipinangako ng Diyos sa atin. Anong paanong tayo magtatagumpay sa ating mga pagsubok o kahirapan sa buhay. Hindi po ibig sabihin dumadanas po tayo ng kahirapan, literal, material, spiritual, o natural anuman, ay ito po'y pasakit sa ating buhay. Hindi po. Sabi nga po ng ating mahal na batlaya, upang tayo'y masubok na tayo'y tapat sa ating pananampalataya, tayo po'y nandito, sapagkat tayo po'y nananampalataya, na kung paano, kung tayo po'y mananagumpay sa ganung paraan, tayo po'y magkakamit ng pagpapala ng ating Panginoon. Atin pong balikan ang unang Pedro 5:10. At ang Diyos ng buong biyaya na iyong tinawag sa Kaniya walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo'y makapagbata, sandaling panahon na siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay, at magpapalakas sa inyo. Ito po, nung makanano pagdinasan tamo po, pag dinanas po natin, pagpasensya nyo na po na minsan na nakakapapangan po ako. Kung paano pong tayo ay dumadanas ng kahirapan, pagsubok sa ating buhay, ay hindi po ibig sabihin, hindi po tayo mahal ng Diyos. Kung bagkos tayo po'y mahal, ano po? Bakit po tayo mahal? Sa isang pamilya, kung nagkamali o binibigyan ng pagsubok o anumang trabaho ang iyong pamilya o anak, ito yung mahal mo. Kasi tinatawag mo siya bilang kabahagi ng iyong pamilya. Hindi po ibig sabihin na pinapahirapan mo siya. Hindi po. Pag minsan nagkamali, pinapalo o
sinasabihan. Kala mo, ako po, dumanas po ng kabataan at munting kabataan. Ayan po, mga kapatid ko, alam po noon, nung kabataan ko, munting kabataan, talagang sasabi ko sa aking sarili, nang hindi pa lubos na nakikilala ang Panginoon. Ako po'y masasabi kong isa sa mga suwail na anak. Opo, kung paanong sumasagot po ako sa aking magulang. Talagang pag daming inuutos na, dalawa, isa lang, o dalawa, tatlo na inuutos sa akin ng aking magulang, sumasagot na po ako. Kala mo, pasan ko na ang daigdig. Minsan nagtatampo na ako, minsan tumatakas na ako sa amin eh. Lumilipat na ako sa ibang bahay. Ganun po ang ginagawa ko. Yun naman po yung totoo. Hindi ko naman maitatanggi at nangyari sa aking buhay. Kaya sa inyo, kaya nasasabi ko to, kayo nang tumanda, pag kayo nagkapamilya din, mararamdaman nyo kung ano yung isang magulang, isang parang ang ating Panginoon, kung paanong tayo sinusubok, kung minsan tayo nagiging soil na sinasabi natin, wala namang Diyos, ang sama naman ng Diyos, sabi nga ng Batlaya, mahal na Batlaya, hindi po ganun. Ano po, tayo po ay kulang sa pag-aaral, sa kapalinawagan sa ating buhay. Kaya tayo magturuan sa lahat ng paraan upang ang lahat ng pagsubok, kahirapan sa ating buhay ating pong mabigyan ng lunas. Yun lang po ang aking ibabahagi, mahal kong kapatid, sa pananampalataya. Sana ay nawayin magbigay inspirasyon at daan, katatagan at tagumpay sa ating buhay. Magandang umaga po. Maraming salamat po kay kapatid na Rod sa kanyang mga mensahe. Ay nagpapatotoo po na siya ay binago rin ng ating Panginoon. At nung pong kabataan, nasabi po yung mga kabataan, lalo na po ngayon ang mga kabataan po, marami pong mga gawain yan. No? Kung minsan po yung paglalaro nila, nagiging problema rin po yan. Kung minsan po yung mga kabataan po natin, pagbawalan mo sa kanilang ginagawa na yung paglalaro nila, kung minsan po hindi po nila naintindihan. Tama po yun. Lalo na po yung mga kabataan ngayon, kung hindi po natin ipaliliwanag sa kanila kung ano yung mga mistake nila, parang hindi natin ine-explain kung ano yung kanilang pagkukulang. So, kailangan po may kalakip na pag-explain sa kanila kung ano yung hindi nila dapat gawin. Gaya po ngayon po, yung ating mga kabataan ngayon. So, kung hindi po natin sila pagsabihan tayong mga matanda, so akala po nila tama lahat po yung kanilang mga gagawin. So, kaya po nandito po tayo, o kaya po yung mga ating mga magulang, hindi ibig sabihin po pag pinagsabihan po tayo ng ating mga magulang, hindi ka na gumagawa ng mabuti, no po? Kung minsan ganyan po ang kanilang mga pananaw. Pero ipinagmamalaki pa rin po natin yung mga kabataan po natin na dito, medyo malawak na rin po ang kanilang mga pangunawa dahil nakakapag-attend na rin po sila ng mga pagtitipon na ganito. So, kung minsan naintindihan na rin po nila kung ano ang ibig sabihin natin sa kanila po na ina-advise natin sa kanila. So, nauunawaan na rin po nila. Kaya po palakpakan po natin yung mga kabataan natin. Dahil po, isa rin pong kairapan ito, no? Pag hindi po natin naituntun sa tama ang ating mga kabataan, ito rin po ay kairapan din po. Hindi lamang po sa atin, kundi sa lipunan din. No po? Lalo na po ngayon, marami pong mga kabataan na kung minsan ating pong makita sa mga telebisyon na nasasangkot na rin sa iba't ibang mga hindi tamang gawain. So, buti naman po sa ating mga kabataan na nandito po
nakakarandam ng mga salita ng ating Panginoon. Sa tingin ko po o sa kaalaman ko po, wala pa namang nababalitaan sa ating mga kapatid. No po? So yun po ang bintai po ng nag-aaral ka. Yun po ang bintai po na tayo po ay nag-a-attend ng ganitong mga worship o pagtitipon, no? Para malaman po natin kung saan po natin maitunton sa tamang landasin ang ating mga sarili. Kahit po mga kabataan pa po tayo, ito po ay dito na ang simula ng ating mga dito natin sisimulain i-foundation natin dito ang ating kabataan. So ganun pa man po ang ating mga kapatid na mga kabataan ay aktibo pong nag-aaral sa ating sentro. Kagabi po naririnig ko po sila nag-aaral po, nakagaya rin po natin. So maraming salamat po. At ang ating pong mga kapatid na nasa hibaba po, maganda-handa po sila. No? Hindi lang po yung mga kalalakihan, kundi ang mga bisita po natin, maganda-handa po sila na matatawag po sila ngayon. Yung ating magulang po na si Tatang Orling po para makapagbigay po ng kakaunting mensahe dahil po ang ating pananampalatayang ito, ang ating mga magulang po, ang mga pundasyon po natin ay nandyan pa rin na gumagalaw pa sa kanilang mga tungkulin, gumagana pa. Tawagin po natin para makapagbigay ng mensahe sa atin si Tatang Orling. May pinsabla, muna king Ginoo, pasalamat ko po. Antimurin kaya kayong sablang kapatad, apresitagon, kikayatang pamitipon, pamanyang ba, kikayatang Ginoo. Tapo, maragul ko kapasalamatan, kikayatamong kasalpantayan, manibatin niyang di kami pong minimuna, king kasalpantayanan na ini, siguro po, denin talbera payagawa. Kanita pong kami, kababaywan mi pamo, nung adisa po ken sundalos, keman mig-training, ni sabak ken tambing kilabalan. Makanyan man, pauli na ng Espiritu Santo at antabi na ng kayatang Ginoo. Akabyusan nga talabasan, yuta pong bagay nga ita at may panwanan mo rin kami. Ala pong kapitangan bengi, alang ugtungal do, walang kanita baloy naman, yung at yung sentro tamketa, dakala masakit. Kapitangan bengis ito pong nating sinaising ka rin masakit, kaya po matudtod kabukas. Nung isa nga Espiritu, balang 3 oras pasis. At ikay nga po, makatipon kengan. Bengyan po ng aldo. Gusto pong aldo, mag-obra na kami kayang marangle. Potang ating menandaman, asasainsing ka rin masakit, o sandake po, hanggang mamaswe kami, o sasarol. Makanyan man, may po, dininan pong mulagay, tambagay na ita. Lakwan mi po yung obra, nung misan, magluglog kami mo, lugom na kayo po, kaya kampunan, as na kayong kabasa. Impagtakan may potang pasisan mila, hanggang sa insing la, kaba pong manalangin kami, at may papatudtod la, bila po po itang panandamanda. Anya po yung Ginoo,
maragol na ang pepakit kaya kaming misteryos. Ayay kami makanyang kaya pumirin ang tetagan at katibayan king kaya katapong kasalpantayanan. Palakbakan tayo! Sasad mo. Kanya itampo kalingan ing pamikakalugod. Wala po yung maragol diding lalwa na kaya katapong ng Diyos. Yan. Karen kaya katamong kainakan. Ating ko pong dindam met mong karen pengari. Kanita kanong lalulog kayo ni retang kayang anak, ela miminum, ela sisindi. Inya pong miras lakan kayo ni as na yung kaswelo. O ating niya pong kanong lalambat, muli la ring anak na, iba't ken, ating malasing, sisindila. E naman po, dating sisindi, ang pong miminom. Anya po, karing kay katamong kainakan, pasalamat ko mo rin. Kabang maranon, higit tayo po nga kilala yung kasalpantayanan. Meto mo, yung pakisabi ko, kaya kayo. Nung makananon yung kaya kaming milabasan na panahon, makanyan nyo naman siya ng gawan. Ila ko tapa mo itang barkada, ila ko taming inuman, itamong kainakan. Pablasa ang anak tapa mo, anak ko pa, dapat yung di ng pansin, lalong-lalo nang mag-aral kayo, ang poking kasalpantayanan. Istuing kasalpantayanan, yan tikay nyo, at ating kong interest, kingkay kong di, yung hapong Ginoo, panmana na kayo. Kanya sana, paksabi ko, ikong kainakan, magmasikap kayo, kingkay katang kasalpantayanan, olong iti yan kay katang pag-asa, habang mabibiyata mo, lalam na ningaldo. Kanya yung hapong Ginoo, iyo kakalingwan, yung kay kong kapamintuan, yung gawan tamo, magbayot ang para-pareho, magsanmetro daging Diyos, kaya tayo kakalingwan, olong iti, yung pag-asa tamo, karingaldo tamang dartang. Baloy po neni, kaya tambayong pinuno, mani mo na kikatamban siya. Nakal mo rin may ngataputan, kayong masyela na gagawan daring alwan tao, dewakan, patayan, may alwan bisyo. So,
Ne, ongkong ya po ini. Muna po, maya payabak po, kat ang kikatang may itong Ginoo, at kaya kayo po, piyangarin po ang kapatid. Nya pong bayo, muli migit kaming Bapang Noel, makanya naman pong paparas kaya kayo nga po, kumusta ako nga po kanong. Pasalamat ko po king Ginoo, king pasibayo din inana akong pagkakataon, para kaya bira kayong magpurit sa bakayangin ng kawarasan na iti. Bisa ko pong mag-share ditak patutukin ka na akong sarili niyang bayo ko pumuntawang kong mga 1 month kumamo po ka rin. Yung pong espiritu, inaos niya po yung piyangari kong lalaki. Sabi na po, niya pong kanyaman ng kapag-aralan ng kasalpantayanan. Sinabi na po, tiro niya po yung kaparalanan, itan kaya kang supling, ang andaywan na makanininggawan mo. Uli nga nung pong kanong iyada ko, buriring ka na akong boss. Man mirasing at lumbulan, mibalik ko kining bansa mo. Kaya po niyang kanyaman ng kasalpantayanan, king lugod na ni nga pong Ginoo. That's why year 2011 po itangin, 2016 na, 5 years na po. At saka po kanita pong bayo ko rin ka na akong employer, lalo na nga mo kong babae. At ni pong kaselan, ultimong slice na ng karni, bala mo burin itang i-present mo kalupa ng restaurant. Bakin pong sabi ko, Diyos ko ako, gamit lang mo pong tinulid mo ka na ako rin, ika pong mo rin mamaralan, uling balo ko ako, in desire na po rin ka na akong puso, na sana datang yung panahon. Itong ko mo naman maging pwersana ng kasalpantayanan na ako at balo ko pagkalumita kaya tamang oras ako. Ngini po, ako manispek, iba man niya rin na naman yung kontrata ko, bigla lang mag-decide magbakasyon la po Amerika. You want to see your family, I buy you pretty, kaya tana po. Kaya God is good po all the time. Biya taya mo po yung sarili tamo, adwan tamo, ala pong imposible. Ang diyang pong problema yaman, minsan, biyene pong itang kasagutan at gawa niyang mayan, uling at sumupukin tao nung maging niyang mayan o mabayat ito. Kaya po napong kanyaman ng kasalpantayanan tamo. Kay ba niyan pa pong alimbawa ka rin manuldul. O tang kay maus ko kantatang ko. O tang ako wag mitang Biblia, manuldul kini nang kasi ka na ako. O tang kay 10 minutes mo po manayimik tok nang. Ita po yung kanakong patutuanan. At kay ba matutulak po rin kanakong anak. Kaya bila ka rin choir. God bless nga po kaya katamo and to our brother and sister. The Lord is with you when you come back home to your journey. Thank you very much. God bless all. Dakal po salamat kening kaya katamong kapatid Nora. Ini po makipag-obraya po kay bansang Hong Kong. Masaila po ata kasabi rin Hong Kong ne. Pero makanyan man na puwata pong burinan ng kaya katamong Ginoo. Alang imposible. Na? Anya po nga ni rening kaya katang kapatad. Patuloy pa mo rin yung karelang gawa. Ne po. Hanggang rin kaya katamo pong kapatad King Hong Kong, Brother Noel Gomez. Keti mo rin kaya nakan keti King Sibol. Ya po yung kaya katamong Pangulo king Hong Kong chapter. Hanggang yan po. Okay. Hanggang yan pong panahon niti. So from Sibol Tagumpening biyaya pa mo rin po yung kaya katamong Pangulo ka rin. Brother Noel, maya pa aba kaya kang yan ken kay Hong Kong. Po ito makirandam ya po niya. Arin po rin kaya katamong kapatad. At makisan metong la naman. Siguro sisimbala naman kanyang ka rin. At karani pong kaya katampang pengari. Timpa pong pila na minuto. Bata na yung pundandaman itatang kondring mo rin na may itong magpatutu kaya katamo kayong kasalpantayanan. Ike pong makatuang inaus ng ini. Eka po makayang biyasan Tagalog. Ang po Kapampangan talaga. Maya payabak po kay Kongan. Ini po yung kasalpantayanan na ini
Ako po talagang magsimula. Hindi po magpatuto kayo. Pangadwa ko mo po ka rin magsimula kayo ni. Disnang ko na po, ang kumpare kong minunang magsalita ka na ako. Kakadwa ko pong dinatang kayo ni. Ana ning Ginoo, ding misya sing laot na mikakang lapit la. Yapin po ita. Ako po magpatuto ko kayo. Nung suryan nyo ko, balama mo tao ko kete. Pero malawot ko. Ara rin along magsalita, kapibabata mo, anang pong kasakitan. Ako po, yung kapag subukan na dinalang ka na ko kembye, no pong salasayang keke kayo, mag-isa niya po yung oras. Hamututan ko niya mo po. Kaya po, king ka na kong panlakad, karingad do mga labas, miras ko keti, metong nga, antimong magligo, maglimas ka rin sapa. Dagal ko lekara na sapa, manikwa ko mga san, mga latila mo. Dapat keti, uli niningikit ko, aglimas ko ka rin sibol na ning tagumpena ning biye, maragula po. Yako mga niyang kung may natili keti, yung kapibabatan, uling lugudayikit ko, karing kapatadama katwa keti, mangayap la, may ngari lamong, meto ngayaluwaging may nalakad bale, babaw na ning bato. Nano manin data nga bagyo, o nano mang kasakitan, o nano mang pagsubok, iya po mayabwal. Huwari sa po ko, anyang punta ko kete, yung edad ko, megit ko pang 40. Edi po, siguro baloy malapit na ako mo po keng 20 na mo, dinala na ako. Pila na po ang banwa. Kaya po, in Diyos, balo na laretang anak ng dinina ng mga santing. Pamisip ating pusong tapat, kalupan mo, yung kabinutil mustasa, tenang ne, yung metong ataw keng gabon, anyang kalatiyan dagulya. Yako po, kayabas kita, nung ating kang kasalpantayanan, amalating dili, sabyan mo, keng Ginoo, sesenmet paragulan me. Yako po, meragol ko. Yung keragol ko po, metwa ko, miras mong antiketing oras sa panahon. Dakala pagsubok, di natanging miyayal wang alibobo, king misa na panahon, hindi nung taong nakapagsalita, nung emuretang kapatad keti, dila ko may balemo ken nana. Mateka ken, nung emelak ko. Diglagan kayong baleko. Babot lalamiya. Sinabi na rin, yalwan tao, may lusya niya tayo tan tao, ito sinira na yung balena. Sinabi na ng banal na Espiritu, inimetong niyang patuto. King ka na kung pamamanta kete, dalami anak ketang mata sa lugar, baka nga mate.
kabayat na po itang pagsubok ay tala. Lasa ka na yung bali mo, pero manala. Parulugod na ning mayapaya. Ikabrod na rin anak ko. At saka kumeninton, king ka na kong kapagobra. Telakad kitang bali kong lumang ini. Kala, wari sa king mete kalisay niya mo, anyang gawang ke, kay ba't nanita. Migsantong laring takalataw ka rin. E mo puwa bilang makapadurot lapuga talagol kong ita. Hindi no malugod ya. Waman siya subukan na kang kontoro. At ika king kasalpantayanan ng tinganiti, masubok at masubok ang yang matuwa na ka. Di ako po niya sabi ko ini. Parati na ako susubukan ng Diyos, matuwa na ako. Potang dingaliwang o Diyos. Ba, nakatatag mo ara. Nung nga nang tinipon mo rin pamasahe mong pupunta Bicol, makwarta kaya na. Ba nga ako, sinabi mo ako, nung ala ko mang perang ginto kayo, makwarta na ako mambabaw ako. Totoo po yan. Ita mo po, yung kekatamong igpa, para ka na ako makwalta yung dili, di na yung burin ang dinan. Kaya ako po, tutulong tipunan ko rin sa laping pamasahe ko kete. Yang meto nga pumbali konkreto, apagawa ke. Pero, uli na naman po ilugod ng kanako. Lagan niyo po, masikang ko pa. Hanggang eni. Iya po yung kwarta kung menibatang kingig pa kung at yubanwa. Uli po potang manyaod tamo, igpa. E biyeme po ke kami. Manibat po ngeni. Ang kakanan mi oldo-oldo. Kanita pong minunang panahon, sinabi na rin ka na akong kapatid. Ang poring along makatuwa pa. Din taong minuna kanita. Hindi po, antin ako magkwenta ng talagang totoo yan. Era po titipon piban dyan. Apamanganda. Balang abak diri na no ng gino ketang saktong kananda. Pating hapon. Atin pong mapamirait. Bako nga nang mapagal. Dagdagang kunang ko. Mangayabak po. Detang sakto mong kinangwa. Linakad doon namang kinangwa king mana. Dapat detang kinangwang dakal. Pangayabak kanyang buklat da. May banglas mo po merano pula. Kita mo po, kita maswelo ngayon eh. Kapsita mo po. King lugod na ning mayapaya. Tamo po, kakawang king gino, ulingin Diyos, balo noretang ka rin. Sinabi na ning Banal Espiritu, nung nokakano ka rin, dapat ka rin tamungan, uling anak nakatamo ning gino. Iti po, mga santingan, ingamanong binyara, nyaketi, singkat, pino, yung pama nyalpantaya keng gino. Uling nga na masasabi keng kasulatan, munang panintunan mo yung kayarian at katuliran ng gino. Mi biya ragdagang keka, iti po. Mi biya ragdagang keka tamo. Dakal po salamat, mayapayabak po kekongan.
Salamat po kay katamong pengari. Malyaring migpatutuya karing biya na pong denasan. So hanggang yan po manatili ang matatag king kakatang kasalbantayanan. At ngayon po yung oras malapit niya mo po. Yung kakatamo pong pisaup-saup ngayon ng aldong ini 2,827 la po. Aram pong kakatamong kapatid na gabinetis, kay ba na po nining kakatamong tipunan, pwede tamo pong miluluklukan sagli at ang library, pintamo hindi takapisabihan. At rin pong kakatamong tutuking maging speaker, kaya tutuking Sunday, baanta po balutala, ay Brother Rick po, at suya kayang lalam, at ay Brother Angel Tiriapo. Hila pong tutuking maging speaker tamo kayang tutuking Domingo. At may area po yung kakatamong tipunan ngayon oras sa iti saratane po at dakala salamat kay Kongan. Thank you very much karenggang at yung eni. At yung kakatampong manyara kayang pulong kaya panalangin ni Brother Fred Season po.
Mamaya pa tamo po pasalamat tamo. Maestrong kaya kami ngikpa. Ikpa pasalamat kaya po ngalang kapupusan kaya kapabalasang makanyan may nginingat imbalang metong kaya kami ngining abak. Ikpa pasalamat kaya po ngining megaral kami kimbinaning iswelaan. May po ginawang imbalang metong kaya kami. Diyos ko, sana po tulutan mo karindartang pang panahon. Makanyang kayang lalong maigit makagawa pong makapano para makarintingkap ming tungkulan kaya ka. Baki ang lalong maigit may kayating timbayan karintingkap ming tungkulan kaya ka. Yung pangin pong mayari na yung kayang pamanyam ba? Diyos ko, ang pong mamanuli kami. Ang gana po rin kaya kami ating sakayan. Sana po Diyos ko, manyam mo ang pong bendesyonan. Ikayang po sa bulang may kakapatad ngayon pinandit. Diyos ko, manyam kami naman pong bendesyonan pan kanita. Manyang kayang lalong maigit makagawa ang pong isadsat karintingkap ming tungkulan kaya ka. Diyos ko, salamat po ngayon mo manuli na kami. Diyos ko, sana rago nung mananok yung miras kapayapan. Sana rago, Diyos ko, karindarat ang may pangaldo. Manyang kayang lalong maigit. Di nang kabias na ng ponte atagan maragula kapi babatan. Karintingkap ming tungkulan kaya ka baki ang lalong maigit makagawa. Diyos ko, salamat po ngayon mayari na kami. Diyos, sana po tulutan mo yung balang metong kaya kami. Nung ninuman sa kami kaya kami ngayon bibita pananda mo problema, Diyos ko, sana po makanyam kaya ang pong apisan kitang mayapayo mong gamat. Ang gana po din kaya kayang pengaring mapilang patyo ka rin sa lilampi bali-bali o kapatad. Ang gana regortang kaya kayang kapatad na may ngandiban mo kanyang mula ng pumpat ng bayan. Sana po gino, diyan mo ang lalong may sapat at yatagan ng pong pamibata ka rin tingkap ng tungkulan kaya ka. Ipayla po. Riyate rin kaya kayang panalangin ng pong samo kaya kang nga baksapot ang kapan mula. Tanggapan na masapon yung balang metong kaya kami tang liim mga kayablasan king nagunanig pa ang po ni King Espiritu Santo manabat ng ininggaman po king wakas yan asa po. Salamat po. Sibul Tagumpeni Mbiel is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpeni Mbiel.